May hapon di ay na may karon dire sa sapa. Nangaligo may kay tungod sa kaigang. Tao, akong amigo isa si Glintoy. Tugnaw kay nga tubig, lami kayo. Pangkuan yun, pang home quarantine nga tubig wa. Ay, dili ko niya ay. Himo palalom dito sa ubos sa Lajison. Para labad ang ning labad ng ulo. Alang mo man magibasa, anak. Wala na ay naanod na, dia. Ano kasi? Kuya, yun. Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. I love you, Jesus. Buried in my soul like California gold. You find the light of me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. Ay, rock and roll's world. Oh, what's up? Tubag-tubag si Makay. Ulit na may kay hapon na. Murag tugnaw na pod. Okay kayo tugnaw kayo ng tubig. Ligo tadi ba? Limpi mo na diha. Oh. Ting. Wow, wala na. Ting. Toy, og mo boom na imong kwan toy ba? Palit jud siguro kag bunggo toy ba? Ang negosyo ka toy. Di wa ta kabalo eh. Buwa. Og mo boom gyud na niya. Chan. How are you to find out? Oh, that's all. Kami ni green akong utang.